Ang reklamo sa Office of the Ombudsman ang ilang dati at kasalukuyang opisyal kaugnay ng sinasabing Peking Flood Control Project sa San Jacinto, Pangasinan. Naharap sa reklamong plunder at malversation si dating Pangasinan 4th District Congressman Christopher De Venecia at Sual Mayor Liseldo Calugay, gayon din ng ilang opisyal ng DPWH. Dawit din sa reklamo ang Zota Trading Construction at Bet Construction and Supply na sinasabing pag-aari ni Mayor Calugay at Mrs. na si Garly Macaranas Calugay. Sa affidavit ng complainant na si Jaime Aquino, mahigit 286 million pesos ang halaga ng Peking proyekto sa probinsya, kabilang ng riverbank protection sa sitio Dalumat na dapat ay natapos na noong 2023. Wala ring nagawang riverbank protection project sa Barangay Santo Tomas na sinasabing natapos na noong Enero ng nakarang taon. Wala pang inilalabas na pahayag si De Venecia at Calugay hinggil sa akusasyon.